So kaya po niya kanusiku Allah Ta'ala amat tatang kada sa kanya ni kirit ko po niya bubantuan si sabihin ka iya dunia na sampai sa alungan akyama nagusyalawatan kang sunabi ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam maana pang isa kalilintad nga katugudaya na kapipia ginawa na husong mga bulay kaiyan mga pamilya niyan sa kasama-samayran gusto tao aminit si isa yung kuto paring taw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam udi ina di magandog si isa yung kuto at ini kita nung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kataman din si isa yung kuto apakatalimaw alungan amaw udi na alungan akya sarap yun na pinipalagakar kanusus salam agi tudunin baluin na kani apada ada takani nagu kormat takani nagu sela-selakan berkanu alanguan amia kataling masih sajim kaya masa iman tuak kaludaw iya pakampu barakatan Allah Ta'ala sabab ko dia kami mapangaloy sumangailan iyo o di ina mga ngaran iyo nabakos kanugin riyang kum sa isa diyang kutuwa salam adi daw rugutuan niya at sa pakimbudian rakano Allah Ta'ala sa isa diyang kaya dunia sok mana akalilintad na kapupi aginawa na taman si isa diyang kutuwa kapakat kaliumat talo sa hadapan si iku Allah Ta'ala na nitanong lagi yung kutuwa mapmama na asalam mambugyan tanong lagi yung kutuwa akat tuloy anak kalilintad si isa alungan akyama sana po na kayigin kayo rastan na tunganay amak kampat kalilimitan uway na ba't tali na magpuminan takauwan to na ay mapipikir ka apat turun ka uli na pumalupulong tarkaro sabot si isa yung kutuwa kayo kampat ako uli inakapunto ko oras unang panuda akong kaliya si isa yung kaya mapipikir ka na pandinggulong kurkan iman tuwa kagagawi kakagiging kaya kagagawi iman to na miyaguntong so tao adumiyar pasihik sabab si isa yung kaya gawin namin ipantag si isa yung kaya yawmul juma nakatawan talo sa yawmul juma at tindu sa si ikupit to gawin iya mga gawin nasa dan sa isi imam bilbakluwa uri peluwa Allah Ta'ala na matitindu sa iku mga peluwa agawin liya pa na sa iku kaya ano yan uri na kyan dingulon o mga pagarinyo ang mga ulama amiyang na amito taro sa ditalog nito kasoy ubait na mas karalbi uri na makalalbi sa diyang kaya masayman to akaligawi sabab si isa diyang kaya si imini pantag si isa diyang kaya yung muljuma nakatawan taro agi makalalbi si kumagaw mga ulit po Allah Ta'ala apat pa naman kinagiman to mga dato na mga baik mga kakamikot ang parang sa kakang na mga arimikot ang parang sa ari uway pantulang kurs kanu sa nakampataatutul apa kamu ayan ito o diina pagkaturo kaliwan na ganyan so mga tao adin siya sa kaya si
si isa diyong kuto mapiyak. Naroon tanong keelaw o di ingat kuilay. O ando tanong nga pa na si isa diyong kaiyat kalubutan. Sabab ko kakampat oras tanong nga pa nituloy tanong sa makampat. Apya pa na diyong kaiyat tutulan na miyak inutanong ko niya nga ipos aragon. Na minsan na diyong kuto akapot na tinulat tanong na makaibarat sa piliman. Na ayaw pagpaka o minasun na si isa diyong kuto ang makaibarat sa isa diyong kuto o panganian ka sangat uli na diyong kuto agyat na manupit panisan na si isa diyong kuto kapagkamanganian na diyong kapagkagayan nalayin ko na mo yung kuto alalan ay apitiputan na diyong kuto kapagkukitiron puruman na pagkakadaya na ginan binsok ay maanan niyan na mga hugudan si ito agamatan o agama Islam igir adi makusok kaso diyong kuto kapagkutin nga taon na tuwaya pagkakaliwa na gisi ikot pamikiran ta na gusto isa diyong kuto pamakindan ta sabab si isa diyong kuto adi niyan di kakusok kaso sabab po na niya kay sa alawan na sunabi na Isa alayhi salam na di umbulalakaw. Sa iyong kutuwa kaplalakaw niyan, na kayo mati plalakaw niya na siya niya na iyong kutu asaktiman alagas awlo. So kailan yan sa iyong kutu alagas awlo, na tipo kayan abaston. Kaya kung matipo kayan abaston, na ayawaraan na yung kuto o di na ayawar na ay yung kuto na sukyat tipo kanyan nun na miya niriso ay amana na miya libudin siya lumiyang basok man sa yung kuto sa mga diyan na tanong to na piyalakaw man na kayop man amati na miya ilay niya man uli na siya gida niya man ay yung kuto alagi diyo man asatimam man alagas aulo na sa kamutok man at tipugib man na abaston na sukyat po kanyanan na adagin abon niya para na yung kuto abaston niya kalumyakot tunganay amatagas at lagas aulo awan ba niyo na pilalakaw man na kayo matipmay pilalakaw niyan na miyay niya man uli na siya gida niyan ayun ko to'y katlo alagas ulo. Na siya kamutok man at tiputian na si isa diyang kuto kaya tipo kanilan na miyay nirisyo diyang kuto basto niyan na si ibu mikutaman si isa diyang kuto asula diyan. So ayat ko tanong arugurugud na si isa diyong kutuwa paganay at iputian diyan na malatan si ito muhasaba magpamalitong aginawat tanong uwandot tanong si imat ay amaanan niyan na maapag si isa diyong kaiyat kalubutan alagas aulo diiso ay amaanan niyan na bayan o mga tao at na magtinigis isa diyong kutuwa mga guguran si iko agama Islam uwan pagano ito na yung kuto at tiputian amya nirisu. Diyan si mga tao, ingiraan niya at ingira na yung kuto ang mga panduan o di inaguguran si iko agamatan o agama Islam na makingiran sa isa diyang kaiyak kawanan na lumiyambos sa diwan. Ay maanan yan, ada din panaragis isa diyang kuto pamakingiran yan o di na si isa diyang akot kakyan o di na sa diyang kaiyak puso yan ay yung kuto niya kiniging kalumalambos. Yan ang sukaibaratan o sabihin ko sabihin o pamaniyang kumakibarat sa pananaway amaawin sa isip niyan na ayak kaibaratan yan nagiyang kutuwa balangkat kupakay aso sabihin ko mga pangudaan na tanto na bandi bilang pinakatawan ang tunay patulong na balangkat ayaw na yung kutuwa balangkat na mga paso kaya balagin o di ina bakaya na mga ala ilabu kapag aso na konsulta ba pananitang
Nga, amay ka YouTube pananabuhay na ando dimikisan ko na kaon sa isa diyang kuto Allah wasay o di na iyatang kasi ito gilipo na taman dun sa bang kabuawai na di din na mapano di din na matago na arumuar sa isa diyang kuto at labasa yan. Yan sa mga tao alam ba siya kapag tinagaran sa ito mga gugudan sa ito ang matalong ng Islam uway na aya sa taman na sumiyagit sa kawanan na lumiyambos sa diwan na yung kuto at yagitian na yuto'y kaya ba sa yung kuto aya maananiyan na utak yan. YouTube manaikan mo na ginap man sa mga tao ayat pumanarap paaniran na matagas rin subat tulakit na subraw na yung kuto aya maananiyan na pusuiran si isa yung kuto apresibanan o di inakapumakin ganyan si isa yung kuto mga panduan o agama talo agama Islam ko dinundikan pinugudo mga ulama talo na dan abaw din sulid kamatagas din sulid aya maana na batulakit na subraw na yung kuto na niluto masana kakayunin ko na abalik batulakit hindi na yung kanina ator na iyan man kujuruan niyo pag-experimenta niyo yung kutuwa ator na atang niyo si isa yung kutuwa pagkita ka na ulan hindi na si isa yung kutuwa sanduyon kaamay kumatay na kakakaraniya na yung kutuwa ator sa may to dito'y ayamaan na niyan na mas matagasapan si isa yung kutuwa batulakit asad kaswa sobra pansa atlas si isa yung kutuwa ator yan so ikanyo rupaan o sabi ko mga tao ayamaan na niyan na sukat ko tinagaran si isa yung kutuwa panduan si ito ang matanong isa ikatyo pwedeng tanong si ikuan na ang tala asan tanong apad kagiran sa mga tao الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب yang kutu ikatlo atipat o Nabi Isa alaihi salam akitatang kaanak iya pakasulidian sa sulit na roomyaran na gilan sa mga tao amat kinagyan yang kutu agugudan si ito agama Islam na piya kasagapiran si isa utakiran na piya muliran si ito pusukiran na gilan sa mga tao igira amya kinagiran sa katuro ama piya na puhunutan niya na yung kutu mga tao na siya manutos sa mga tao amya turo ulaika hadahumullah pero wallahu ta'ala wa ulaika hum ulul albab nagusyan sa mga tao amampunay sa akal nagumampunay sa bilaudan sabat mo mga bansa ni apot po na makinig sa iyong kaiyak kaninang iya pakampi barakat mo Allah Ta'ala na kayo makapatatantogin kay oras tanong na kubayana kanting asulidan ang naging kaya buntingan ato maguseng korkano kabanda grupa kay agi ina pangasasala kabuka kapukuyo sa kaput pagusayaw o mga pangiritan o mga ulama o ay ugira na ay maananan na lagi o bilan ito ng taan na si isa yung kaya di kandil mo na sa yung kaya kasasagin uli nakapakya pangasulda yung kaya ulan-ulan Ramadan na tuwalay din na amayag nagu iya kasawan piya sokya kendo tanong si kumang ulama tanong na dito sa wap amya pikirakan ibig akan oay ugit na padil na isi kuminik talingong Ramadan ayam ito turo yan naging kaya pipitin ko birrul waliday so ang piya ang bilang at tawi at pagadati sa ekong bananakas oay anto na ang mga day ekipo pantagitan si kung balalak sa tanong. Uwan, yun ay pagdindig tanong sa makampat o palakayang tanong. So, nung suwangan talayin niya mayroon si isa Quran. Siya sa iyong kutuwa kipapaliwat niya nun. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Kianan mapapadalam si isa yung kuta suratul Isra. Suratul Al-Isra. Kanya kaya ano yan nagtiyan. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا حَمَلَتْهُ أُمُّهُ كُرْهًا وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك إني من المسلمين. Sisa suratul Ahqaf ika 10 ka ayat. Yang kutuwa kadru Allah Ta'ala amma ana kutu kawan tanurun uwan tunabis ikipo pantaru sikum balalok kanu antuna ay relisyon yung agusun balalok ka siyama akabusinaka Pagka Yesus sabi na idiya na dia may ningka asod at nalukasiyan riyautiyan suluksiyan malagi nung isa sa diyong kutuwa suwana ang taakasuina na kailangan na diyong kutuwa ka purong-purong na diyong kutuwa ka ayamaan na niyan na kading taon di kasila-silaan na diyong kutuwa din taon di kekalik-kalimok wah Submansu sabagi rakit tanuwa yung kutuwa diniyan di pagirilaan o diniyan di pagamamaan na siya kumipos sa lago na napagpag ama uli napagpag kayo na iman ko na diniyan pilay siya maiyan diniyan pilay siya na iyang kami ni dalo na kaya mi ni dalo na ayapat turay ron si isa yung kutuwa ta kami ni tagat yan lagi tumumbo ka diniyan ng bikipamang niya sa daat si iko kumandilo simpuyang napagpumang niyan sa daat mga Muslim mga bangsa ni pemakimudiman to kang gawin yung kutuwa katiruan niya Ta'ala apa din na isa yung kutuwa suwan ko Ramadan kakanya suman su Ramadan na yung kutuwa pagumpiaan niyan so ayaw maana niyan na mapapada naman siya kung mga puso tanong o para niyan puso na siya sakit ng buluan niyan yun ang iminitanin ng Ramadan ayaw maana niyan ng buluan na yung kutuwa aadin asya sakitong na kanyawaraan tanong ayaw din na kumakalilid kapag ay alangon din uway kakagir ayaw maana niyan na sumanga ulit ng Allah Ta'ala sumanga manusia na diyan na ditatawa na yung kutuwa kapag kinuserang kaligaw inamusin ito kalidudugaw yang ito na mo isa mo may papatunay na kitanong yung kutuwa di tanong di ka pag-istumpan o di na di tanong di ka pamang ni sarilas ito Allah Ta'ala di tanong di ka tubat sabab si isa yung kutuwa pwede di ka kontrol atas ito ginawata uway na ayaw di na mataan benar na ading nakapagkabisa kas ito sulod ko kaligaw inamus ito kadunto ayo ito ito kabasa alin sampurna sarwarin yung ditabrat ayun kaya matata pag ditama kailay sa kaya maananian na sukalian ko ito parate sabi po mga bangsa ni wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah ini payugat o Tuhan ka ya Muhammad alla ta'budu ada asimban illa iya enun ta
Subhanahu ta'ala sa kanya mo Rabbul Alamin ayamaan niyan na pasuasuatan pengangarumanan aginawa di tanudi suasuatan na Subhanahu ta'ala ilayan niyo oriyan niya ukiyaturuan niyan sa ayamanan niyan na ayaw na puna pasuasuatan na simbol na pengangarumanan na aginawa na Subhanahu ta'ala na antuan ito na wabil walidaini ihsana itu na mau sa ayamaan niyan na tituloy na paliwat na gukailan ayong puto at kapurong-purong na gukapiyo-piya isi kung mga lokas wala alakas ama naguina ilan yung pagyung ka na ayat na ayat na pinakatulungan ng Allah Ta'ala na ayat at piyo-piyan ay kadyo liyaw kung kapasimbo tanong si iko Allah Ta'ala na ayat pa man apupurong-purungan tanong na gupupiyo-piyan tanong ko di tanong bikin bulunan na yung kutuwang wala alakas kanong wabil walidaini ihsana na sumbun alakas na yung kutuwa kapiyo-piyan kapurong-purungan dinundi ka ayamaan na niyan na pagkibagay mo na yung kuto kabayaan. Kakaliya sa kanyan na minirampay sa yung kuto ayun kailangan sukapan ng duitiron. Kailangan sudirundi ka ay una ini na dirundi ka panagupiti si isa yung kuto akin itulog ko inidiyon na kanya susabuli si ikong mga kamudaan na igira na bayiran binupupilay si bairan na bayiran binupupilay si datuiran adiran katawan na dusira na mahadun si isa yung kaya dunia udah si datu na udah si baik na kaya niya na kaayamahan na niyan na diran punanungan uwat na iyan yung manuto magaling tanong sabutad palapan nagapagpilay tanong sulukas tanong na upamaniyang kurara utat tanong na matamat andun amay tama sabuto tanong wanto na ito kipupantagin tanong ko inatanong na uswamat tanong na amay kami tanong nasabong sa manaririn na makapasindit ka makapasindit ka din sa tarutot pa kasindit kau pinudang kakaano na guwasa ka na mataan na tani na kasi ko ang tala pagkabilingan sa dunia kasudang ako ni katarutopin ano kang minggulalan kung oriano kaya sabitan kang kutipupan tagan ka ko ina akan ang suwama ka okay na inayan yung man yan dia na masusubukain o sabon edo si iko pamana mga baik hindi na pagkama sa ang galibin yang puto abae oriano kaya pakakuan yan sa maranjung yan na pakagaran ta sa yung puto kaya isip umasa namin bulog man asa kanyan ipugin ilan yun oriano kaya balilian adit tayo na ang kapituwag na ina ori na pituwag na ama sama putog iyang puto ay na iyang man na mabigr padapan ko ayamaan niya iyan na bekurang abigriyan na inisa na niya minti na iyan sa tingin na umi na anak kau tuso isusurak kau tusuli na pagili ang kamu naroon niya inisa na may sampan na apiya panulit kabayain na iyang kaigiraan na suwina na di pakaraw mendot si isa diyang kutawa ta iyan kasawap si isa diyang kutuwa suwina na susubra ay iyang kutuwa ayamaan na niyan na ano niyan na bubugaw niyan si kuwat ta iyan na di niyan pirupus na diyan ay alsaw-saso sabi ni si iku mga baiyap ko kinagawa ni manto si iku ayamaan na niyan na adnap po iyan adnap ko niya kinagawa tigil na susakan ulit tigil na diya ko marinyo di iba sa iranin di kaya kinagawa bama ayamaan na niyan na sisa diyang kuto at yung burumita na kurka uduan titian ng buka na taman din sa kiyap pakalaka uway na tuwa na yakan sa kaduna ayamaan na niyan na pipurung-purungan na kagayaiban ito namin bulikap manayna na buri na kung kadip pa na ayamaan na niyan na umani mangbuot ka na sa kanilingol di pa kang burumitan dito itigil na iman ito na diyo kumarini ilan susabog isi ko mga baiyam yakil ka kanun nakaturo at tigil asos sa kanun na diyo kumarini so kagyo din kayo oras tanong na tuwa na yan na kampat na dito
kailangan kapurungi tanu kapupe tanu si kumpulalok tanu amay kasakit tanu nararautan tanu na kailangan na yung kuto kibugan tanun si sa yung kuto at kibubayaan yan at kibugan tanu sa kibugan tanun ilan yung manang yung kuto kating ka imma yabulugan na indukal kibara ahaduhuma o kilahuma pala takullahuma Yailah pagkasunod tayo sa mga mga kaudan. Amayat kiliyan kami ang paidin. So mga aidod, isa si isa yung kutua pamana, ina udi na yung kutua ama. May puro din suwede dinan. Na uba, pala takod lang maof. Na uba, kakiran di maturu. Uba ni kiran di maturu at yung kutua katuru adi mapia. Yuka of na yung kutua languan ayam ananian na ikasi kebut atay o inaaka udi inasiyam akan maka susulun si isa yung kutua of. O pamanian ko ayam ananian na siyo kay inaka udi inasiyam akan na baka dimini kuliting na miyaman na sungka na padig na to si isa yung kutua of. Uli ina salah kawadin ko yung lubasaat. Dia ina malutapok ko si mga sabi si mga kamudaan. Igira na sungu ni ina iyan na bading na binikolpe. Gitu Fala takon lahuma uf. Wala tanharuhuma. Naubang asyan di pamasunga. Ilan yung manuto. So, Allah Ta'ala akaw nga niyan. Ayam ananiyan. Dinir kadi. Pamusyati si isa yung kutuaan tunay rilisino ko na akan ang suama ka bangkang buluya ayam ananian na dirka di servisyo bangka di na ibiluya sa kanya dirka di servisyo ka di nga servisyo niyak libi dapat na sa kayo servisyo ron ini po si isa yung kutua ayam ananian na ini tarimbit niyan ka na taman sa yung kuto akinin po tanyan ka na taman din si sa yung kuto kaya pakalaan niya ka na tudungad mo kutuduman mataan din ka ayaw na niyan na upaman niya kakan bubalasa diyan kay ayat na mataan na pa di ka lumapasa sa oras kadung mo kay kadu amay kabatan ni dinuda kanay mo ka sabi sa pila kay kanu ka subrad na las nidi diyan kuto ayam ananian na ina na ubad din ko so kampu balasa ayam ananian na suwata na pusa kalaila lalagta tigiyon tigina kuman at balasan kusway na akan udi inaswa na akan sadang sa kira sa inirakan na ibigay ako namataan si kuwala kagito ko asat agatas amiyay na maka na doon ka din magigay ang bang kapanaing balasi ilan yung malutok o di niyan nakarilaan nasa bang sa benar adin pa dilutok tuduhe o pamakubag ka tupati ang balasan na kaayong ko at kera sa kaayong ko kalaksta na din ka niya sa ayat pa kataruto pero na yung puto ka pupumangingan sarilaan ka mo yung puto yan na ka narilaan ka na ka na dito ka kutunan ka ko kamapian ka katarampan sa kaya na ananian na yung tutualok sa ka na masis ito buka atay nerka uli inalitan to pipiyo ginawa niyan baka kaadin na ini karat ginawa niyan baka na uding gawin tumapang niya rila na gudinian kay rila na sabang saban rin at yung pakay nila makaalan sa ito kamapi anak kasi isa niyong kaya dunia na ayaw na lang sa anong anak niya uway na din ka matuusok kamapi anak karo kasabab si isa niyong kuto kaptura ng ikita yung kutalok sa Ilan naman yung kutuwa, tetiro mo ang talang, waqfid lahuma janahad dulli min ar-rahma. Kung ang nanan, apya kay baratuan Allah Ta'ala si isa yung kutuwa, kip pangalimong tiranaduwa, sabab si isa yung kutuwa, kinibunugoy duduran. Napya kay baratuan Allah Ta'ala sa patak, kanya yung kananapatak na siyangan kung sarap papapanok, na supapanok na ayaw na nangyar na supapak yan. Kagito sabab ayaw maanan yan. Nasa kaw na
saya tanakaw sulimo ka, na yung kutuaran na kasi ikuloks ka, si isa yung kutuwa kaya raw tangkaon. Agito'y ayam ananian, na kaya tulang ka ko kapulok-lok sa atitu, na kadyusos sa bugit na makakalibi ko ay. Iyon na po si matandu, na siya hindi na pala sa mga pangudaan. Ay, nagsaling talo sa butan. Kainan ito na niya kataling mga suramagan. Pagumpian niya na yung kuto ayam ananian na butan. Pagumpian niya yung supusuan ko na yung mapapadala mo. Ay, na makiumpiya ka nulong ka. Iman to, na taakarin Allah Ta'ala. Kada tanong pa na mabinagsisa niyong ka iya magfira. Ikasapulo ang siyaw, iman to, kasapulo ang siyaw, na ayamanan yun, na dapat na mapasad sumang pira. Ayaw pa padala ng Allah Ta'ala sa isa din kaya magpira, na rela, na lang ng rela ang Allah. Na sadun sa pagpumang ng sa rela, na prela ang Allah Ta'ala. Kakali ayaw pa padala niya sa unag yung tutuan. Lang lang din arela, iprela yan siya, kukurip pa niyan. Ayamanan yun, nagtubayan mo na yung kuto, akaril irun Allah Ta'ala. Yung kuto mo buka panggal buka talon. Umadul po kayo, astagfirullah. Umanun ko, namadu ka na yung kaya narika. Uway, nakayisir sa yung kuto kat kulilang kaon. Nadaw na yung kuto galibak. Kaya maana niyan, na antunay titwa ka prila ikaw Allah Ta'ala. Namang galibak ka. So, sambuyan. Yung kuto sambuyan. Nasuurayan ka sambuyan, na yung kuto sa ikumbala anoks ka, na minting kong binupumang ni sarina. Na orianong siya yung putuan na kas ka na sa ikot tinidalong yan na uman ka din sumbuyang na pagpumangin kasada. Ngayon ka doon, apiatan katawan lang na ubuad na din maka lalangan na Allahumma firli zunubi waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira kama rabbayani saghira. Langgang sindi maamu murais. Allahumma firli dhunubi waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Pagpumangin kasi ko Allah Ta'ala ata pasinsi ener kasi itulusan ka nagugiyong ko itong bulalak suka. Sa lagi din nagiyong ko ito ay amaangan niyan na kiyang burumi ka na iran ka si isa yung ko ito masalas ka na may ito. Nagituwi uman pino kasimbayan si isa yung kuto alim awakto na dintaw mendalag pa sa tagito ayama ananian na isa dididiwatan uwata at tisu atian si ikoloksian liya ko pangalimu anianun apiat ni pangalimu anakaw na dintaw dinto pa sa ayong kuto at doa tupit pumangin kaw sa doa si ito Allah Ta'ala. Mga bansa ni sabab si isa din kaya kakapataras na si ita naman tumpak si isa yung butoy kadua. Wawasayna al-insana biwalidayhi ihsana. Ini wasiyatan ni. Udina, ini pandua ni. Si eko manusia. Wawasayna al-insana biwalidayhi ihsana. Si isa yung kutuang balalok siyan. Udina yung kutua doon alokas. Yung kutua kapurong-purong. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها. Igiraja sa mga naging kayayat amatan na sa rumahino na idi anak tugura o kanyan. Sabab siya sa iyong putok tugura man yan. Sa sibis sila yan nakirawan niya naging putok kuburiyan. Sibis sila yan na lumiyalan sa margin sa iyong putok kinimperumikan yan. Ulan na tanong sa mga kaguguda na malatanong man na iyo pa man ang gida-gida. O paano ko sa kana sudan kapanukan binuay na pag-eksperimenta mo eh. O sa mga 2 ka kilo ang margas o di na mga 2 ka litro ig na pinti na sa yung kayat-kaya na ka may dinupusi na punuwi na nakakagagawin na gusto ka din yung sipo 24 hours. Anto na hindi akaw tugugan ka na naanta ka ni so ina akan niya persyanan. Yan ni man na amay kulita no balasan sa mga lakas tanong. Kaya nadudul tadi ni. Tagun tanong na ay yung kayat yung tanong siya ako mga baik. Kasi ako na pun kampiloy na mapuginay na upaman pag-eksperimenta na gida-gida niyo na para din banyo yung maguga. At tawad niyo yung kayat yung sa mibugo kanon sa masusuin mo yung kuto marimbit. Dadi kau
nagkuha sa iko solado wala ulan udi na siya ulan kakadi aya ko makalilig na wala ulan udi na siya ulan kadi yung kutwa kaawi din minas sa iko kaya ayong bigay pinilan ka aya maanan niya na pipinding ka udi na duga ko tan kasisagin kaya tiyan ka sa iko solado wala ulan mataalim aya benar na bednabasan maungraw uba aya maanan niyan na kayo isa kadundo na pipinding niya isagin kay Athenian kaso tiniran na da aparwa siya da aparwa rimbar na da asuro kayman sabab si isagin ko to aya maanan niyan na giyong ko to kena umbang kadudo diatan udi na gukena bangkat tabiat agiyong ko to abang kapro ko mana tatang iyagin kay Athenian kasami di duko awiyan ka na bangkal ninay sa guguna atiyabu na mataan na ligad maparo amanatu ummuhu kurha ay ini karimbit ina iyan ini karimbit kamani inaka sa kurha antunay kurha maragin udina di kapaparo udina di kasusurut maragin na kanto kurha wa masyakkatan miyakar gibitin na yung kuto aka kaawidir kay naka kini kaugatnya nasisa diyang kutuwa kapit pembuat adian rekatman nasutira nasisa diyang kutuwa isam sa pemana tuna ini makai sabu sa diyang kutuwa balilitian sabu sa diyang kutuwa balilitian amataan na diyang kutuwa isa akabaseran na karungan na diyang kutuwa kuburian Allahu Akbar na batanut ni ayam anan yan na sumalok sa tanong na lalabulo din tanong at tumalir ka tanong niya rasay tungan na katanog na may kasi sa isa diyong kutuwa. Ayam anan niya nakaawin niya kitano. Nataman din sa isa diyong kutuwa. Kaya pakasimbo ang tanong sa isa diyong kaibuya. Wawajaat sukurha. Na ini muatakman. Agiyong kutuwa na agiyong kutuwa ta. Na tungan na ikman amargin. Agiyong kutuwa ayam anan niya. Na pira-pira yung sukti ang buhat na iyan. Na matagal na pala nilong binagyan yung kutuwa ta iyan. Na kiri na tanyan suwat ta iyan. Hindi na nasuya na ayam niya silang. Nasuwata nga may ayam niya uyang. Malunin mo na ng gido-gido na tina. Ito sa ilang tanugi. Uri na yung kutuwa ta na ayam niya silang. Nasuya na ayam niya uyang. Hindi na sa doktor. Na ayam niya kanya kanon. Na usisa yung kanan ng mga doktor, mga expert, na ayaw pagsibniran na upang makugiyong kutuwa na ayaw kailangan na masip, na ayaw pagsibniran na suya na amay kamangguya. Di tanok man katang siya kung ang isa yung kutuwa ulaw mga doktor. Ayaw pagsibniran na yung kutuwa na kasarap si isa yung kutuwa sa kaniyan ito na di talo-talo na mayap man ang butab man ayaw man niya na isap man awata. Si isa yung kutuwa pakapakalayan, ang balay ako dinindig ito ang matanong ang Islam. Dito so, mga doktor na ayaw-rubudinan na upaman yan po, kagi yung kutuwa wata na kuwasyap, ayamanan niya na yung kutuwa kedua na anti-pakalibrinan, na ayaw pakalibrinan o doktor na yung kutuwa. Sama pero, na tungan na yung kaya magkampatoras tanong na sila kan papakin na sa yung kaya tutun. Kasantan tanong na yung kutuwa ararad ay yung kuto KPPS ikumbulakan lokos amay pamaling ay yung kuto relasyon niya. Siya para kapatita kaasara kasantan kakanyum niya sumyunto kanyum kay aras. Ulat, sumyunto ka ito maging dinaw. Si Alkama pada ay mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang masalitin? Napay nga. Si tanong ko na. Si sa iyong kutong asyal ko man na ayaw waraan yan. Udi nga ayaw sipatiyan na mala isumbo. Tungan ay andi pa man na ayar tiyan na yung kuto panahon pa man yan siya ko sumbo niyan. Papamuasan yan. Apriyan to na siya ko plakbiklasyon at sumbo. At tungan ay din amala ipanahon pa man. Talagaan ta sututulo, niya ka suto. At sawab si isa yung kutuan na ayamanan yan, na ananaran yan. Na si isa yung kutuan masa, na yung kutuak karumanian, na miya salat. Si ina iyan, di suka kong patagin niya tutulga, mata sa iya din ka iya, kisusurat tanong. Na si ibusi ko sama rin yan.
Dia putu si Alqamah na kagiyo maakas ayun putu masa asina yan na tumanay ang mapiaw ni bibir. Tumanay yan apipiupian yan. Tumanay yan ikakalimu. Uway. Sa doon sa pagkugugan yan isa yung putu kisuat yan kinayan na din yan yung gulaulaan na mapipiyag na ginoli na yan. Bumakas sumasana ayamanan yan na madu miya kararad miya alin agiyong puto apali mo aniyang koy na iyan udi na bubaya iyan sa miniramig si isa yung puto agarudupa sa mga tumama pangyariani mga bubayani uway din po yung kaya darudupa na ayamaan niyan na supigiran bitad ni penarian ni penirupa na apyo ni kapag kuduboy ay tanong na matalim ubat na niya pakalawan si ikoy nga di ko pa kay nagubap pero wala na tanong ang Islam uwas sugubay at tanong si ikong mga karabada rudupat tanong na bamiranig sa ayamaan niya na mas mapanid sugubay akako karunang kaadiswi na akakadito pa kay niyaklig so inaka din na didudug ko pa kay uway din ko pupiupian na kasukarumang ka na kailangan na lawanin na kausuin na ka ayaw minus napakatimpo na nga kaagyon ko takipupan kagan kakuin na ka ilani mo na yung kutual ka na si isa yung kutua kiniramid agyung kutua bubaya yan sige karuman yan ang ganimiya suwa iinaiyan miya baloy akiyatagu ang sarat mo amay to si isa yung kutua ay kailan yang kiwataian kami sudah mimpi karumanian so pakaganda sututul oy o kasamuti tanuran na si Alqamah na niya sakit so kaya sakit yan na si yung puto kapupumulungiron na bading di pamusmo umanin ni bulungan na pagpakalaan yung puto sakit yan taman sa si Alqamah na sutingiran na di syaraka al-maut udi ina tunganya yang dinakya pasangan si isa yung buto kapasakit yan ina pagaganta si isa yung buto din na ako pa man nakapupumulungiron na didin na ayamanan niya na krupya na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si isa yung buto akin ibalitaan mo si Alqamah uway si kukupaman na kapusan mo naging tutul na si Alqamah na sabab si isa yung puto piyati suwa ni Rasulullah so Bilal aguso Salman aguso sabi ko mga sahaba si isa yung puto abutad Alqamah pagkailay niyan kiran udi na pagkikay po Rasulullah si ko mga sahaba sabi ko mga sahaba o anto na ibutad Alqamah si isa yung puto kapapasahiro na pangalaan sa kay kumamayran na kapapasangan na linian kisabut la ilaha illallah ilan naman ito na si Alqamah na tungan niya mala isibo sabab si sa iyong puto ang maloong niya sakit puso iinaiyan na miyakarin si isa iyong puto kapitero ang gila yan si isa iyong puto la ilaha illallah ini yan ikulo na ubad niya na maturuso la ilaha illallah na pangagawin tayo na ayan niya mipato siya si Rasulullah na tira na ya Rasulullah na tungan niya kabukasan si Alqamah adini yan pinikubalas piya su la ilaha illallah na kasta tutul na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inisiyan si Alqamah adin lakusiyan tigo mga sahaba ya Rasulullah na inabukas wama yan na miawapan na tiyan na pakisuhuyo tiyan so Alqamah bati anirun udinat salaman yurakan bati anirun so salamakan sa puro anyo ayamaan niya nga makatali marakan kaudirakan pagkatali na tatarun udinat tatarun si isa yung kutadar payan kasakan isungun so kaya pagaan nita sa ayamaan niya na miya kasungun so sabi ko mga sahabat bertigiran ayamaan niya na suka kung si iko Rasulullah udi kausun na siya kadin kasakan yan ipakatali marka so kaya kanina ayamaan niya na inawal ka na tuyan ang sakan binapigin ni suci ko Rasulullah kadi ko patot ubas kaniyan isumurakan pangaganda sa miya kaw maso inawal kama tayo na kaw na tigo Rasulullah si isa yung kaya tadi kama kapaminan takanta ba ito na
rarangit ka ti Alqamah si isa jing ka iya ay maananiya na dipmang tuyag na dipmang putay. Tingin, ya Rasulullah, upaman yan na udi mo ka sa kay minisirak nga di pagpirawan pero na tingin, amataan manoon niya sakit aginawa ko. Sabab si isa jing putay kilaya ka nun sa malo misura migi adubay yang tikarumanan adisakan. Aya katimbulian na niat tumuian si karumanan adisakan. Itu yang berpingin ayam ananian nama niya si kebuka atayakan si iki Alqamah. Nah itu ikasasabapan. Tadi ka kebal saya Alqamah si isa yung buta la ilaha illallah. Yun dituruan umang sahaba. Asabutan ka la ilaha illallah. Na dini yang kebal sa piyo-piyo. Pangagandang na tiyo Rasulullah aprari rilain ka. Udiin na ayam ananian nama apin ka si Alqamah. Udi nga maapin na yun ni Betadien. Nagtigil na mata niya Rasulullah kami. Asik buto natin ang liprilaan. O yan. Na. Nagtigil Rasulullah ay di na prilaan. Yalo niya yung mga sahabat nagtigil na apang wakano sa itang dadapulong niyo siya. Ay may dapulong solo itago na ayam ananian na may palaw. Tiwaw inawal kawaya Rasulullah. Ang tunay tinisa yung kayapon. Inuwayan di pulo apoy itago. Inuwayan di pulo. Igina tutuloy siya Alqamah. At tumot man ang mas magandang niya sa iso kasiksaan. Adi iso kasiksaan sa isa alungan na amawri. Alam niya kapamimikiran so inawal Alqamah. Natigin na ya Rasulullah na ayam na natutuloy na ka sa Alqamah. Kung puso akan ilani manutuwa yung putuwa niya. Ilani siya kaambad di suwatayan na sunod sa maragina tanto. Kaapin di pamanararayit yan na sabi na rin na apot. Amboy ang kantang si Ikwamang Ta'ala apot karila. Kasawab siya sa inyo yung puto. Apot kububayan niya ang kuwatayan na sumansulukas na malalong kalalagang suwatayan na watayan din. Kanunan ibutan ulokas. Apia din suwatayan na lalang. Igira na kububayan niya din. Na. Tingin. Kayo din ka prilaan na paglubi siya sa Alqamah. Tingin na mata na. O yun ang din. Edit. Kung katurila itel ka man na paglubi na kasi sa yung kanan apoy apya yung dubo. Na chepsuin ka parinilaan ko si Alqamah. O yan ito. Nasibuk man o Rasulullah sumasabi ko mga sahabat tulong sa Bilal na tila aero si Alqamah uwan tulay bitadin ka amay katawan na si inayan na sabab kong kutindidar paaniyan ko Rasulullah na kaya yan na miyagturo iyan na rin nila aniyan si Rasul na wata iyan na si Alqamah ugay na siya kapuso iyan na damakaway na ilayan yung uwan tulay bitadin Alqamah. Napakaganda sa tutug sa isa yung buta kapusan yan na kay may mayroon sa Alqamah adigan di pang talingan agasiran pa na makapanik na miya piya-piagap kubal sa Alqamah si la ilaha illallah. Ilan man ito? Miya kaalang sa isa yung buta raray ito na ag yung buta agap kubal sa la ilaha illallah. Allahu Akbar. Na kagiyo pagkapanik so mga sahabat paling si Bilal namanya piya-piagap kubal sa nisi ito la ilaha illallah. La ilaha illallah. Pakagaan ka nasa isa yung buta gawin yan namin ko na suwa Alqamah radiyallahu anhu. Sabay po na pumanyakur ka na sarila. Ubado na niya turagan siya ayamaan niyan. Nagakaroon ka kasuati o di na doon kataruto pisok pamakin ganyo na bugay nira ka na maap na gurila marilay tanong si isaging ka Ramadan kasabing-sabing na rin na aging ka aminit kalingong Ramadan kaprilay ka amay ka ayamaan niyan naging kaya Ramadan na di magada udi na di kampian sundulunan udulo na pisa pa na iya pagkaalang sa isaging kutua katimang ka kung balas ko Ramadan udi na balas ko puwasan ka amay ka adna pagaring ka adagin na wain ka adna tunganain ka na adin aratin ang ayam niya na makaalang sa ikudiniyo kapakapumupirain na hupon ayam niya na taman din si saging kaya kapangalip ko sa di Ramadan na di talib na ng tamong sa ginawa amya kay tika apila kanul
nasabun sa benar apakaalang sa isa yung puto ko sa tanong sabi po nakagitungan niya niya kate sa niya katiwag na sumibra na pumang niya ko karon sa map uway rela ya kanyo asa kanyo tutandingan sa isa yung kaya programa uway na silam gus kanyo wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.